Wednesday ngunyan and 9:15 tama duman mo na ko ka mama ta nag-abot ang ninang ni Flabel haling Amerika. Gusto ko man mamit taon si Auntie Venus ninang ni Kuya ninang ni Flabel na nag-abot haling Amerika. Ngayon gumada sa kong pasalubong. Yay! Diba akong MK na sleeper. Magayon man. Ha? Ha? Magayon man, baby ko. Ha? Yan si Auntie Venus. Ready mo. Sexy. Ayan si Auntie Venus, ninang ni Flabel, bagong abot. Ang mga kunya kami kayo.